ko yung mga gumawa nito. Batang hamog, ganito kasakto. Maya ko ma-demonetize. Uy, nalaglag. Isang lumang ebidensya. Pag hindi ka sa signal lang ilalagay, malamang. Gusto mo pakaligin kita? Paano mo ako pakikiligin? Kaikikis kita, huwag ka nang magtatapo. Leche! Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paolo. Ngayon malaro tayong sulot o sukot natin na agad simulan. Hihimayin natin ito bago pumasok ang Valentine's Day. Oo, with a capital B. Kasi maraming bobo sa pag-ibig. Kaya natin agad simulan. Hindi ito Valentine's, New Year. May Chinese, may Pinoys. Pinoys, hey! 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 Oh, what a swerte. Hindi ata swerte bibigay ito. Malas, ha? Nabilib talaga ako sa ingenuity natin. Kala mo dragon pero butiki pala eh, no? Nalala ko na yung mga nagsasabi na giginawa tayo next year. Tapos next year ganito na yung mga dragon natin. Outfit check. Happy Valentine's Day. Langga. Ano langga? Langgam? Ah! Oh! Happy Valentine's Day lang ga. Ah! Kau ni Daniel Padilla. Pero dili ta cheater. Napakitranslate. Yeah. Parang awa nyo na. Excited na. Okay, Kailangan good. ta bouquet. Bouquet mo. Ang bouquet. May love niyo silang gano to ba? Bouquet. Pero di flowers buang. Aray. Oo nga. Topo no. Guyabano ba yan? Happy Valentine's Day lang ga. Atis healthy, di ba? Mulawat ko, busbusan ni ka. Laro nila oh. Ito yung mga tao imposible walang girlfriend. Grabe yung confidence. Sabi ko sa'yo, nasa confidence muna yan. Sa kanyo na masyado isipin anong dapat yung pakita. Diba? Mga manliligaw dyan. Sa mga sasabak sa gera na Feb 14 na hindi sa kwarto. Basta banatan nyo lang ang pinakamaganda. Sunggaban nyo na hindi illegal ha. At siguro doon nyo mong gusto rin kayo. Diba ang dami nga ng ano yung merang... Hindi nga siya chicks. Ito ang duck eh. Kasi orange. So hindi talaga siya chicks. Nice one, nice one. Uy, nalaglag. Nasalo mo ba? Ayop ka. Nasalo nyo ba? Okay, meron pala ka lang. Inubahan ako ito. Buhay yan eh. Nainang tao yan. Parang pre-recorded. Nauso to sa Baguio eh, ng mga turista. Para pinapakita kasi na may turista eh. Inang tao eh. Ito na tao eh, parang may baki na binubuksan. Eh, outfit check! Isa ko na sa tao niya. Makonti lang. Tikoy! Don't see Tikoy! bakay! Tite, bago tikoy! Woo! Ay, napalip putukan niya! Putukan na! Baka tikoy! Puro kayo sisiw sa ulo yung akin totoo. Eto may filter na. Wala, talo kayo kay Abby. Tumabi-tabi na kayo kay Abby. Wala kayo laban dyan. Suot! 2 types of peep. Oh, okay. Hindi natin pwede pakita yan. Takma ba ng Oreo? Kasi yun yung nilalagay sa noo. Oreo lang yun. Wala na kaming ibang nakita dyan. Maaabot talaga yung mga demonyo. Sumakto pala ng Wednesday, no? Ash Wednesday. Ayan, nice. Mga magiging abo na pag pumunta na ng simbahan. Magaling. Tumaitim ka pero ang dami mong chicks. Ayan, bago ka maging abo. Sulot. Dahil marami kang nasulot. Okay, alam ni Aiden ko to. Alam masyado ka na sexualize na yung ano yun, no? Yung kantang to dahil sa nangyari kay Aiden ko. Me pranking my homie but po. Pero huwag naman yung ganyan magastos na, alam mo, magastos na prank yan, o ganyan. Kaya hindi ka lang makabuntis yan, magkakasakit ka pa dyan. Boys? Anong boys? Anong boys lang? Ah. Yeah. Hindi pwede mangyari. Tama. Lahat naman. Kasinungalingan. Overthink. Overthink malala. Gok 9,000. Kumapit sa'yo, no? Ganun agad, no? Po. Pwede ba isa? Makalog pa. Yan, pagod na yung kamay niya. Pagod na! Ang dami na naipon! Binumis wala to. Sige lang ako eh. Tol, baka naman! Tayo na lang mag-date pa para meron tayong mamamay day isa't isa.
My day, my D. Think I may go out tonight. I just wanna ride, get high in the morning. 笑ってかいいじゃんお前は先に行け Baka 俺が食い止める当たり前のように尻尾ちぎるな仕方ねえ NTR こ na れを naman. 勝ちだぜかかってこいとこどもホースの力を見せてやるお前は何つうの使ってんだホースじゃねえだろそれ Kaya dapat magpalakas tayo, di ba? Ano ba? Puro madudumi. Okay, lagyan natin ng oro yan. Members version. One, you should stop sleeping with as an adult. Alana. Your boss. Your boss. Wow. John. Children Oh my God! Man, ano ba? Edit ba yun? Mga clarity din ang wallet mo dyan, boy. Ne. Okay na nga. May ginamit na naman to. Ayop ka, Tito YouTube, Leche. Ang hirap ng gusto mo mangyari rin. Happy Valentine's na lang sa inyo lahat. Ask ko lang, hindi kami kasal ng asawa ko, pero nagsasama kami. Ang tanong ko lang kung gano'n ba talaga pag hindi kasal single ang ilalagay. Malamang, or sasabihin sa national ID niya. Nilagay mo live-in sa national ID niya. Nagpa-national ID kasi siya kasi may pumunta dito naggagawa ng national ID. Ang bigat lang kasi sa pakiramdam na marinig ka single. Malamang, ano pa ba? Oh, okay, ayan na. Ayan na, si Homelander. Ayan, nag-post that ka sa huwag kang mag-post that sa loob. Yari tayo. Kahit nag-living kayo, lagi kang pull out. Sukat! Tagali kay Joey. Ano to? Ano yung bad breath? Ah, okay. Okay. Okay, so nakalagay yung sakit nila doon sa... Uy! Right? Oh! Man. Nasakit sa tiyan din ito. Woo! Hipan mo! Hipan mo! Amen! Baba! Tayo palo. Yan din yung mga aso ko sa gabi. Prostate kidney trouble. Wop, wop, wop! Wait lang. Tayo na si nanay, parang yung tingin nila parang pang marites. Ano may parang hindi naman siya tinatablan, pero pininat. Sige, bumaba ka kasi lahat bumaba. Kasama, ano ka ba? Lahat dapat kayo bumagsak. Aray. Ayoko na, men. Hindi ko kinaya, sorry. Para naman bypass to. So, matagal na ako fascinated sa mga ganitong klaseng video kasi mga spiritual healing kasi syempre marami na mga taong malapit sa akin na tinamaan na epekto niya, napuntahan na yan, ito mismo yung pinagdaanan niya. Inisip ko, paano ba nagsisimula yung mga ganyan? Wala akong problema sa mga naniniwala dyan. Okay, kung dyan kayo makakakuha ng inyong peace of mind, diba? Kasi mahirap ang buhay, magastos sa mga pang-ospital, mga malulubang sakit, hindi naman lahat ng tao may pera, naiintindihan ko mga gumagamit dyan. Kasi ako okay lang sa akin, basta hindi siya kumikita dyan, basta hindi siya nakakakuha ng pera dyan, okay lang sa akin yun. Ginagamit na niya yung mga gullibility at syempre yung hopelessness ng mga tao sa kanilang mga sakit. Kung nakita natin kanina, di ba? Stroke, mga nasa loob na bagay. Ito yung mga dala ng iyong edad eh. Hindi ito mawawala dahil lang ginusto, di ba? Ito ay isang everyday na pagtrabaho sa health mo. Tumigil ka siguro uminom. Tumigil ka kumain ng mga chichirya o bawas-bawasan mo naman magpuyat. Bawas-bawasan mo naman kumain ng mga bagay na hindi mabuti sa'yo. May mga ganun eh. Pero para ihingin mo lang, 'di ba, sa Panginoon na mawala 'tong mga sakit mo na ikaw ang gumawa, na ikaw ang nagbuo dahil nga pinapabayaan mo sarili mo, medyo unfair naman 'yun. Pero yung isa na pinanggagalingan nito kung bakit lumalaki yung mga ganitong klaseng mga healing practices, siguro i-share ko yung tatlo ko na isip regarding sa ganitong klaseng mga practices. Una, success through scale. Pangalawa, survivorship bias. Yung pangatlo ay anecdotal evidence. Ay yung success through scale. As isip mo, example lang. Merong 1,000 na pumunta sa mga ganyan. Isa o dalawa lang naman dyan
dyan na gumaling. Hindi dahil gumaling doon sa ginawa na pagsigaw at paghipan sa mukha nila, pero gumaling kasi pagaling na talaga siya. Hindi galing pero patapos na yung sakit niya. Ngayon, ibibigay ngayon niya yung merit na to sa gumaling sa kanya, sa nagpagaling sa kanya na healer, kumbaga. Pero sabihin natin, magtuloy-tuloy yung kanyang sakit. Mapamalubhang sakit man yan, TB, cancer, ano man yan. Pag siya namatay, hindi naman siya magpo-post ng kanyang review diba? Hindi naman siya nagpo-post na, hindi naman talaga ako napagaling nito, kulang ata yung pananampalataya ko o kulang ata yung binayad ko. Wala naman ganun, diba? Hindi mo dun i-appropriate yung pasasalamat mo. Doon na rin natin kukunik yung survivorship bias. Magagamit, yun yung dati nung World War ba to na ginagamit nila example yung mga nakauwing mga eroplano galing sa gera. Inaral nila yung mga eroplano bumalik. Tinignan nila kung ano yung mga nabaril na parte para malaman nila yung mga tinatamaan na parte ng eroplano, yung pinapalakas nila. Di nila alam na syempre kung isipin nun, kung tinamaan to eroplano na to ng mga bala at nakauwi pa rin ng buo, ibig sabihin huwag ko palakasin yun. Ibig sabihin yung mga tinamaan na eroplano na hindi na nakauwi, yun yung mga kailangan mo palakasin. Ibig sabihin bumagsak na sila. Yun yung pangalawa. Alam mo nangyari ka sa lolo ko, gumana nga yan yung sa tito ko nga yung pangalawang barangay sa pangatlong pulo dun sa pangatlong bundok, ganito nangyari, gumana naman Napakaraming factors na nilalagpasan mo dun. Hindi porket gumana sa isa ay gagana rin sa'yo. Kasi hindi naman masama maniwala dyan Pero yung mga ganito kasi napakadaling sakyan ng mga scammers. Hindi ko sinasabing siya yun, pero maraming pwede magbalat kayo na may kapangyarihan din tulad niya. Napakadaling sakyan yung vulnerability, diba? Yung hopelessness ng mga taong sinubukan na at gumasto sa mga medical na mga bagay at hindi gumana. Sila yung mas lalapit sa mga mas spiritual at mas hindi ganun kagastos na mga klase ng lunas. Nakalala niyo si Dr. Cabbage, ganito din. Siyempre yung mga tao doon di naman ganun ka-accessible sa mga medisina diba? Sa mga doktor na magagaling. Isabay mo pa doon sa isang ospital. Sobrang parang business na ang tumulong sa kapwa. Minsan yung doktor na kausap mo kupal. Minsan parang wala siyang pake na parang produkto ka lang na pwede niyang pagkakitaan. Kaya maraming taong pumupunta sa mga ganitong klaseng practices. Kaya naiintindihan ko, hindi ko minamaliit yung mga taong naniniwala dyan. Pero lagi niyang tatandaan yung mga taong naniniwala dyan, walang basis yung mga yan. Yan ay purong faith lang talaga. Literal na nagtitiwala lang kayo, nagagana yan. Walang study. Dito, check ko, meron ngang study na gumawa. Tsaka alam mo, ako babara sa sarili ko. So, naghanap ako na kung meron ngang study. At meron naman, ito naman yung ginawa nila sa, explaining the process of spiritual healing of critically ill patients, a grounded theory study. So, noong 2018 to 2019, kinonduct to sa Iran. Ngayon, meron itong 14 participants or pasyente na meron mga refractory diseases at 4 na healer na napili through purposeful and then theoretical sampling. Makikita naman dito sa pages So ayan, pinakita yung demographics, meron sila mga pinag-aralan, may kanya-kanya sila mga sakit at kung gaano katagal na at yung reference kung kanino galing, diba? Friends, father, daughter, brother-in-law. Tapos sa table 2 naman, ito naman yung kanilang steps. So yung steps ng mga naniniwala sa mga spiritual healing or yung kanilang proseso ng pag-intake ng spiritual healing ay nagsisimula sa frustration, which is in-explain natin kanina yung mga naiinis na bakit hindi gumagana, mahal na binabayad ko at hindi gumagana. At napupunta na sila sa frustration with medical treatment. Pangalawa, being in limbo na ano na next. Alam lang, bumalik pa ako doon. Ang mahal-mahal na binayad ko. Ganun na naman gagastusin ko. Naiinis ka na. So, hindi ko na alam anong kapupuntahan ko. Seeking non-medical ways, which is mga spiritual healers. Na, ito pala, dali lang pala. Pupunta lang pala ako sa basketball court ko. Mag-aaliyop lang ako. Tatayo ako, lalagay ko sa papel yung aking sakit. Okay na pala ako. At least magsisimula na pala ako gumalik. Ang mga tao ay pupunta sa path of least resistance. Kung ano yung pinakamadali na pwede lang subukan. Wala namang mawawala sa akin Diba? Favorite nga na yun, diba? Wala namang mawawala sa akin Ba't hindi ko pa subukan? Pero may mga tao na may nawala sa kanila sa pagpapaniwala sa mga ganyan. Yung ibang mga ganyan, bebentahan ka. Bibigyan ka ng mga likido. Lalagay mo sa mata mo siguro kasi meron kang katarata. May kita biglang nagka-infection yung mata mo dahil sa ginawa mo. Diba? Hindi mo kasi masasabi, meron kasi mga klase ng spiritual healing na literal na walang binibenta sa'yo Okay lang yun. Kung makakatulong to sa iyong mental health, kasama sa iyong katawan yung mental health mo. Kung maganda ang mental health mo, makakatulong ito, hindi nito masosolve, makakatulong to, makapush through sa pinagdadaanan mo para makapush through do sa sakit mo. Hindi man niya, 'di ba, ma-cure yung mismong sakit mo, pero matutulungan ka nito
na mabuhay at subukan pa na malagpasan to pinagdadaanan mo. Talaga namang sinusubukan intindihin to. Marami naman talaga mga medical practices na hindi siya medicine, supplement siya. Nakakatulong siya, pero hindi yun ang end all. Hindi yun ang kasagutan para gumaling ka. Bakit sa ay gumana naman yun? Anecdotal evidence po ang tawag dyan. Hindi ibig sabihin na gumana sa igagana sa iba. Ngayon, sinasabi ko ba na yung pinagdaanan mo ay inventable lang? Hindi. Maaari nga nakatulong sa'yo yun. Pero hindi yan tulad ng, alam ba, minom ako ng ganitong gamot, gumaling ako. Kaya nga mahirap mag-aral ng medisina. Kaya nga mahirap maging doktor. Kaya nga sobrang tagal niyan aralin eh. Hindi ko maisasagot sa inyo yung eksaktong simpleng sagot na kaya ibigay ng spiritual healing, which is maniwala ka lang, which is bumagsak ka, which is nahilo ka. Alam mo yun, napakasimple lang kasi. Pero naiintindihan ko bakit naniniwala mga Pilipino sa ganitong klase mga practices. Ay lilimitahan nyo lang ang sarili nyo. Pangalagaan nyo lang sarili nyo. Dahil yung mga ganitong bagay, pwedeng lumala agad. Kung ano-ano na pala yung binibili mo sa kanya. Kung kani-kanino ka na nakikinig, kani-kanino ka na lang naniniwala, nagiging desperate ka na, dyan ka pwedeng madali. At yun lang naman yung gusto ko maiwasan. Hindi ko na kayo pinipigilan pumunta sa mga ganyan. Pero gusto ko lang lagi kayong mag-iingat. Sukot! Hindi ito yung dance with... kanina may father. Ito dance with my father. Tanggal ang sakit ng likod. Ito literal dancing with the devil. Devil. Kaya ka na. Amen. Sulot. Ito galing It's Me Miguelito. Ganda ng relo mo ba ya? Oh! Ben 10. Outfit check! You know, check mo. Ben. Oh, DLC ba to? Ben naman eh. Dami mo naman tayo. Benengga mo, Ben. Mga ano nga yung mga dala-dala ng turista para mapakita mo. Meron pa dyan yung halaman. Yung ibang tao di tumutubo yung halaman kasi walang laman eh. Galing kay Ani. Ano yan? Ayaw ko ma-demonetize. Ayaw ko ma-age strict, please. Okay, kala ko may members version na talaga eh. Nice. Ay kung kanina, chicks, ito naman biik. Tulot. Imbes na high note na high blood. Uy, Crocs. Outfit check. Grabe, actingan naman to po siya sukot. Maniniwala na sana ako kaso walang galit na nanay na gano'n mang bato sa anak. Rekta sa ano yan? Rekta headshot yan. Kabayan, blast shot of Indio, kabayan. Sukot! Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas. 110 sa patay, 130 sa buhay. No, mahirap lumabas ang patay. Para bumili. Sulot. Ano kumain na ay? Okay, sulot. Dito na lang. Dinakma niya yan. Ganyan dapat dakmain lahat. Sa Pem 40 na, dakmain mo. Pag gusto mo, dakmain mo. Barya pang ano? Ay, nasa Sanggip lang. nasa samgyup na siya. Let's go. Bye. Naman mo dyan. Mayroong character arc. May character development. Ay, di sulot samgyup pa rin. Ito galing kay Yuki. Kung hindi maiiyak pag nakita nyo ganito yung sasakyan nyo. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo ginawa sa sasakyan ko. Pinagtripan yung sasakyan ko. Hindi ko alam kung bakit ganito ginawa sa sasakyan ko. Pero alam ko yung mga gumawa nito is yung mga batang hamog kanina na nagpupumilit sa akin na ayusan yung sasakyan ko. Sa totoo lang, mi amor, sobra akong... Kanina nung nakita ko, naiiyak na ako. Siyempre, ang bago ng sasakyan ko. Parang imposible ginawa. Batang hamog, ganito kasakto. At saka wala kang lumagpas doon sa itim eh. Pinagsasabi mo, kabayan blaster! Injo, wag. Content lang yan, okay? Naiintindihan ko pag content lang yan. Alam mo, sobrang dami na nakikita ko kakanseran sa internet. Alam ko na agad pag skit o prank ang isang video eh. Okay, mukhang nagkwento. Hindi posible, hindi lumagpas. Walang edits. Imposible bata hamog. Hindi nag-drawing ng edits. At una-una, paano siya merong pintura? Mahal yan, di ba? 500 ng isa. Kalokohan. Huwag mo ako pagsasabihan. Yung mga kung ano-anong kababalaghan. At kalokohan. Ano to? Galing kay Sauri. Uy, tama ka na, lalabs. Nasira mo na po sobrang kilig. Ano? Uy, tama ka na, lalabs. Nasisira mo na pad ko sa sobrang kilig. Naku, kulang pa po yan. Gusto mo pakaligin kita. Paano mo ako pakikiligin? My girl, my girl, my girl. Ano? Uy, tama ka na. Hindi pa ako takabot ng February nito ah. Talagang po.
Miss ko na siya. Hindi, tinataktak ko lang naman yung ano. Pag kasi dalawang kamay, Miss Cara. Ako yung ano, yung Ang taas naman ang standards mo. Ganyan? Okay, tali mo. Tapos itatali mo siya. Teka lang. Bakit hindi pantay? Mahaba dito, dito maikli. Ganun talaga, ano ba? Lumabas Miss yung Cara, ano. ganun talaga. Ang sakit mo magsalita. Support, he was a boy. Palibasa kasi alam mo kung paano ako kunin eh. Isang ngiti, isang yakap, isang sorry. Wala, umiikot na naman ang mundo ko sa'yo. She was a girl. Alam mo naman ang love kita. Ang cute mo pag nagagalit ka, Hiki. Halika, ikikis kita. Huwag ka nang magtatapo. Leche! Huwag mo ako i-gaslight. Ano ginawa mo, ha? Tinitrex mo, tinusilat mo, kanina ko umuwi. Nakaupo ka sa passenger seat, no? Sino naman siya? Alam mo, kagrupo mo, no? Sukot, hanggang di niya ako tinitingnan sa mata. Galing kay pictures, ito, edo. Pagkatapos mo i-reels, dapat ganito yung action mo. Pag hindi ito yung action mo, pagkatapos mo siya i-reels, meron kang maling ginagawa. Magaling! Tinitignan ko pa lang yung sa taas, yung Etibox talaga. Ang galing talaga na Etibox, idol. Basta hitin mo, eh. Sulot. Sobrang meta nito. Binaliktad niya ako, naalala niyo yun. Hi, guys. So, kaya sila pumunta siya kami ng pamangking ko. Sukot, ayoko na basahin yan. Ano yan? Ano? Patatas? May Santo Niño dito. Bless mo na. Ayun na nga. Ninong ka ba? Uy! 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 Ubus na? Tapon mo sa basurahan yan. Tama! Yan! Yan ang magaling. May laman pa nga eh. May pag-asa ang kabataan! Let's go! Ano sabihin? Thank you. Thank you. Tapos alam na mga magulang niya na talagang nababantayan siya ng ninong niya. Artist transforms. Ayan sinasabi ko kanina, imposible walang titi. Yung kung bata mo gumawa niya. Ginagawa mo kung taka. Sanay ako sa kamugan. Sukot. Ayun sa'yo, di ba? Sanay man trip ang mga tao. Okay? Happy birthday sa'yo, Sir Marlon. Literal, sana pinabillboard mo. Ayun. Salot. Kate Scott. I'm okay. I'm fine. Quinchana. Quinchana. Ting, ning, ning, Tayo pinang-highlight. Galing. Kumanahan rasa sakit. Nung nagtitipid tayo, di ba? Para makaipon, mga sa Valentine's. Mahal lang mahal ang mga pangregalo. Sulot. Kabahogs Vlog. Nilalamok pa. Wow. Sogo ba yan? Si Elsa, naiwan sa Frigidaire. Kabataan Foundation Building. Okay. Ng pamayanan. Puro kabataan Boses daw din, dito ang filter front pumupunta. Ayon sa kwento ay maraming kababalaghan ang nagaganap. Pasukin na natin muli ang loob. Ang mga natatagong misteryo. OTBS. Naka-inventa ang mga pangalan. Oh, Illuminati. Sa isenteng puno. Ngunit malinaw sa aking May mga nagubad mata. Isang lumang ebidensya. Marahil ang kulay ay kulay pula. Mula naman sa mga bitak na pader. Dito Mahal naman nga ay naman aking ang sogo napagtanto ngayong Valentine's. na isang daan patungo sa taas. Ngayon naman, Literal nakabot sila ng langit. kwarto. Nakasabit din ang mga tuyong kahoy, mga ugat, mga dahon na Marami din maugat dyan. mga damo. Mga bagay na huwag mo sasabihin pag may pulis. Sa gilid ay may underwear. Sa pagmamadali ay kanilang naiwan. Literal, hindi lang pala yung kasama niya na butas niya. Wala na silang oras para isuot ito. Itanong nyo sa kasama ko, baka siya'y nagluloko. Ang pumupunta dito ay mahilig sa mga milk tea. Sa Jabili, kaya dapat laging iingatan mo yung kasama mo. Baka umexit, pumunta siya dito. Tulad niyan, at tulad O nito. kung may panahon kayo pumunta dyan, may panahon kayo para kunin yung mga dala-dala nyo. Uwi na gagawa ba? Ayan na nga. Ito ba yung sinakyan nila papunta dyan? Lumang Kabataan Foundation Building. Mukhang bata rin ang mga ginawa dyan. Leche sukot. Ayan, mukhang ready na. Nakahanda na. Tara na mga sis, pupunta tayo Kabataan Building. Oh my God. Ngayon pa talaga no? Mga nagtatrabaho sa Ortigas. Diba, alam ko pinagdaanan natin lahat yan. Yung mga paakyat nito, para lang bumaba, para lang umakyat ulit. Dahil sobrang haba ng mga pilang yan. Leche, ito kung meron tayong makukuha dito, sulot. Inggitero ako, bakit ba? Bakit madali lang sa kanya mabuhay? At doon tatapos natin video ngayon. Kung gusto pa ng mga ganito, sino nanalo? Sulot, sukot, at kung ano pa. Video ito niya yung video na to. Pwede ba kakabuntis ka sa Valentine? Sige ka.